Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Rimson. Walang eksaktong taon. Gutalak, Zamboanga del Norte. Matagal nang namumuhay sa Gutalak ang pamilya ni Rimson bilang mga magsasaka. Di man gaano karangyaan ang buhay, ang kanilang pamilya ay may kalayaan. Pwede silang hindi magtrabaho, magpahinga ng matagal na walang iniisip na kahit na ano. Ayon sa kanya, halos 3 buwan lang silang nagkaroon ng tuloy-tuloy na trabaho sa isang taon. At karamihan sa mga yon, nakatuon sa pagtatanim at pag-aani. Nga pala, kahit malawak ang lupa nila, hindi sila katulad ng iba na nakakaluwag sa buhay. Gipit pa rin kung tutuusin, ngunit nahahanapan nila ito ng paraan. At yon ay dahil sa tulong ng mga taong naniniwala sa kanila. Ngunit sa kabila nito, meron pa rin silang nagiging problema, at yon ay ang pinagkakaabalahan ng kanyang ama sa tuwing wala silang trabaho sa bukid. Kung di nyo kasi naitatanong, mananambal ang tatay niya. Dalubhasa na ito sa larangang yon, lalo pat maglilimang dekada na itong nanggagamot. Hindi rin may pagkakaila na malalim na ang kaalaman nito pagdating sa lunas ng mga karamdamang hindi maipaliwanag. Subalit sa lahat ng ginagawa niya, ang panggagamot sa mga biktima ng aswang at iba pang kahalintulad nito, doon siya eksperto. Kumbatedor kung tawagin ng kanyang ama, kaya naman mas nahuhumaling ito kapag may pasyente siyang biktima ng mga nilalang na yon. Hindi niya yun inuurungan, at minsan sa buong buhay niya, hindi pa siya natalo. Ngunit pagsapit ng taong ito, tila ba naging madalas ang pagpaparamdam ng mga nilalang. Putok na putok noon ang usapin patungkol sa mga aswang dahil halos malimit itong makita ng mga tao sa baryo. Mga taong nagpapalit ng anyo, nagbabalat kayo, at higit sa lahat, kakaiba ang mga itsura. Nang malaman niyo ng kanyang ama, kaagad itong nagbigay ng payo sa mga kakilala nitong namamahala. Binigyan din ito ng pangontra ang mga malalapit sa kanila hanggang sa isang araw, nagulat na lamang ito ng may mabiktima sa kanila. Naging palaisipan yun sa ama ni Rimson, lalo pat ang pangontra na ibinigay niya ay nagmula pa sa mahiwagang punyal na ipinamana ng manggagamot din itong ama. Isang gabi, habang ang gabi ay tahimik, biglang nagambala ang bahay nila ng may dumating na pamilya. Kasama nito ang isang buntis na duguan at maraming kalmot sa katawan. Agad namang nagmadali ang ama ni Rimson na dalhin ang babae sa kawayang higaan. Nang makita nito ang kalagayan ng buntis, bahagya itong napatigil. Hindi dahil sa mga sugat, kundi dahil sa mga marka ng kuko sa balat nito. Mga markang matagal na niyang hindi nakikita. Mga palatandaang iniiwan ng mga matatandang uri ng aswang. Saan niyo to nakita? Mabigat ang tanong ng ama ni Rimson. Galing po kami sa kabilang sityo. Bigla na lang po itong nagwala habang natutulog. Nang maabutan namin, nasa likod na ng bahay. Duguan at parang may kinakausap. Sagot ng isa sa mga lalaki. Tahimik ang ama ni Rimson. Samantala, ang buntis ay patuloy sa pag-ikot ng mga mata. Paminsan-minsan ay nagbubulong ito ng mga salitang hindi maunawaan. Huwag niyo akong hayaan. Paparating na sila. Nakita nila ang bata. Nagkatinginan ng mga tao. Naramdaman ni Rimson ang paglamig ng hangin. Kahit bata pa siya noon, alam niyang hindi ordinaryo ang nangyayari. Maya-maya ay kinuha ng kanyang ama ang matandang punyal na nakatago sa isang baul. Yon ang pamanang sinasabi nito na nagmula pa sa kanyang lolo. Marami ng kasong nalutas gamit yon. Pero sa gabing yon, kakaiba ang naramdaman ng kumbatedor. Parang may malaking bagay na papalapit.
Maya-maya pa, inilapat nito ang dulo ng punyal sa palad ng babae. Bigla itong napasigaw. Hindi karaniwang sigaw. Parang dalawang boses ang sabay na nagsasalita. Isang babae at isang hindi maipaliwanag na nilalang. Napaatras ang ilan sa mga naroroon. Yung iba nagdasal pa. "Lumabas ka!" sigaw ng ama ni Rimson. Nanlalaki ang mga mata ng buntis. Tumingin ito sa kisame at doon nagsimula ang lahat. May narinig silang pagkalabog sa bubong. Isa, dalawa, parang may malaking hayop na gumagapang sa itaas. Napatingala ang lahat. Sumunod ang isa pang kalabog. Mas malakas, mas mabigat. At kasunod nun ay ang nakakakilabot na tawa na puno ng galit. Agad na lumabas ang ama ni Rimson. Sumunod naman sa likuran ng ilang kalalakihan. Ngunit pagdating nila sa bakuran, wala silang nakita. Tahimik ang paligid. Walang tao, walang hayop, walang kahit anong senyales. Ngunit nang silipin nila ang bubong, doon sila nanlamig. May mga bakas ng kuko na napakalalim. Parang kayang hatiin ng kawayan at kahoy sa isang hagod lang. Dahil dito, kaya bumalik sa loob ang ama ni Rimson. Mas lalo nitong hinigpitan ng hawak sa punyal. "Matagal na nila tong minamatyagan." Mahinang wika nito. "Ha? Ano hong ibig niyong sabihin?" tanong ng asawa ng buntis. "Hindi ang babae ang pakay nila, kundi ang dinadala niyang bata." Parang huminto ang oras. Walang nagsalita at lahat ay napatingin sa tiyan ng buntis. Ayon sa kanilang paniniwala, may mga nilalang na naghahanap ng mga sanggol na may kakaibang kapalaran. Mga batang pinaniniwala ang magiging malakas ang espiritu. At kapag nakita ito ng mga aswang, hindi sila titigil. Anumang oras, anumang araw, babalik at babalik sila. Mula noon, halos araw-araw nang nagbabantay ang ama ni Rimson sa pamilya ng buntis. Kahit sa gitna ng pagtatrabaho sa bukid, kahit sa gitna ng pagod, hindi siya nagpapahinga dahil sa bawat gabi may naririnig silang kakaiba. Minsan ay pag-iyak ng sanggol sa gitna ng kagubatan. Minsan naman ay boses ng kamag-anak kahit wala naman talaga ito. At isang gabi, may nakita mismo si Rimson. Hindi niya yun malilimutan. Papauwi na siya mula sa pagkuha ng tubig nang may mapansin siyang tao sa dulo ng daan. Matangkad, payat, at nakatalikod. Akala niya noon ordinaryong tao lang. Pero nang tumingin ito sa kanya, napahinto siya. Dahil ang mukha nito ay parang hindi tapos buuin. Parang may bahagi na nalusaw. Parang abnormal, at ang mga mata ay nagliliwanag sa dilim. Bigla itong naglaho na parang usok. Matapos nito, hindi siya nag-atubili na tumakbo patungo sa kanilang bahay. At nang isalaysay niya yon sa kanyang ama, lalong sumeryoso ang mukha nito. "Nakapasok na sila sa paligid. Masyado na silang malapit," wika nito. Lumipas ang mga linggo at habang papalapit ang panganganak ng buntis, mas lalo ring dumarami ang mga nakakakilabot na pangyayari. Maraming manok ang nakitang patay. May mga aso na bigla na lamang naglalaho at ilang tao ang nagsabing may nakikita silang mga nilalang na nakadungaw sa mga puno kapag hating gabi. Parang naghihintay. Yun bang merong inaabangan? At dumating na nga ang gabing hindi nila inasahan. Malakas ang ulan, sinasabayan pa ng kidlat at kulog. Doon nagsimulang manganak ang buntis. Nagkagulo ang lahat. Agad namang dinala ang babae sa bahay ng ama ni Rimson dahil naniniwala silang mas ligtas doon. Ngunit di pa man nagsisimula ang panganganak, nagsimula na ring dumating ang mga hindi imbitado. Unang kumahol ang mga aso.
Pagkatapos ay sabay-sabay itong nagsitakbo. Parang may kinakatakutan. Sumunod ang malalakas na kalabog sa labas. Parang may mga paang umiikot sa paligid ng bahay. Nandito na sila. Mahinang wika ng ama ni Rimson. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, inilabas nito ang punyal. At sa kauna-unahang pagkakataon, nakita ni Rimson ang takot sa mukha ng kanyang ama. Hindi dahil mahina ito, kundi dahil alam nitong hindi lang isa ang kanilang kalaban. Maya-maya ay may narinig silang pagkamot sa dingding. Sumunod ang isa pa, parang may nagtatangkang pumasok mula sa lahat ng direksyon. Nagsimula ring umiyak ang buntis, kasabay noon ng paglakas ng hangin. Biglang namatay ang mga lampara, nabalot ng kadiliman ang loob ng bahay. At sa gitna ng dilim, may mga mata silang nakita sa labas ng bintana, dahan-dahang nagliliwanag sa gitna ng ulan. Parang mga mandaragit na hayop na naghihintay ng tamang oras. Doon napatunayan ni Rimson ang isang bagay. Tunay man o hindi ang mga kwento ng mga matatanda, may mga gabi talagang hindi kayang ipaliwanag ng karaniwang pag-iisip. At ang gabing yon, ang simula ng pinakamatinding pagharap ng kanilang pamilya sa mga nilalang na matagal nang kinakatakutan sa kanilang lugar. Ngunit hindi pa pala nila alam na ang mga aswang na nasa labas ng bahay ay hindi pa ang tunay na pinuno ng lahat. Dahil sa kailaliman ng kagubatan ng Gutalak, may isang mas matanda, mas mabangis, at mas matalino na nilalang na matagal nang nagmamasid sa ama ni Rimson. At sa paglipas ng mga taon, iisa lang ang hinihintay nito. Ang araw na magkaharap sila ng kombatedor na hindi pa kailanman nakatikim ng pagkatalo. Nagpatuloy ang malakas na pagbagsak ng ulan sa bubong ng kanilang bahay. Sa bawat kidlat na humahati sa kalangitan, sandaling nagliliwanag ang mga aninong nakapalibot sa kanila. At sa bawat pagliwanag, mas nakikita ni Rimson na hindi iisa ang mga nilalang na nasa labas. May nakadapa sa mga puno, mga nakatayo sa gitna ng palayan, at may iilang gumagapang sa putik na parang mga hayop. Pero hindi sila mga hayop, dahil sa mga sumunod na sandali, nakita niya ang isa sa mga yon na tumayo. At ang pagtayo nito ay parang sa tao, masyadong matangkad, masyadong payat, at masyadong mahaba ang mga braso. "Huwag kayong titingin ng matagal sa kanila," babala ng kanyang ama. "Ha? Pero bakit, tay?" "Dahil may iilan sa kanila na kayang humatak ng isip kapag nakipagtitigan ka." Nang marinig niya ito, agad siyang yumuko. Kahit hindi niya ganap na nauunawaan ang sinasabi ng kanyang ama, nakikita niya sa mukha nito ang matinding pag-iingat. Sa loob ng bahay, patuloy ang paghihirap ng buntis. Paulit-ulit itong napapasigaw, at sa bawat sigaw nito, parang mas nagagalit ang mga nilalang sa labas. Maya-maya ay may narinig silang kakaibang tunog, isang malamyos na tawag. "Anak!" Doon tumahimik ang lahat. "Anak, lumabas ka." Napatingin si Rimson sa pinanggagalingan ng boses. Galing ito sa labas ng bintana, at ang mas nakakatakot, boses yon ng kanyang yumaong lola. Nanlamig ang kanyang buong katawan. Matagal nang patay ang kanyang lola. Wala nang posibleng paraan para marinig niya muli ang boses nito. Pero hindi siya nagkakamali. Pamilyar na pamilyar ang tinig. "Huwag kang makikinig. Panglilin lang yan," babala ng kanyang ama. Sa sandaling yun, biglang naglaho ang boses. Pero pumalit naman ang pagtawa. Ito ay labis na nakakapangilabot at nanggagaling sa kadiliman. Tila ba natutuwa ang mga nilalang
dahil alam nila na hindi lahat ng tao ay kayang labanan ng takot. Pero hindi nila inaasahan ay ang paghahanda ng ama ni Rimson. Ilang araw pa lang bago ang gabing yon, nakaramdam na ito ng masamang senyales. Kaya lihim itong naglatag ng mga pangontra sa paligid ng bahay. May mga bagay na hindi alam ng karamihan. Mga kaalamang minanapas sa mga nakatatandang manggagamot sa kanilang angkan. Bigla nitong kinuha ang isang maliit na sisidlan. Pagkatapos ay iwinisik nito ang laman nito sa paligid ng mga dingding. Halos kasunod noon ay may narinig silang mga hagulgol sa labas. Parang may mga nasasaktan. Parang may mga napapasok. At sa unang pagkakataon noong gabing yon, umatras ang ilan sa mga nakapalibot. Hindi pa ito tapos. Mahinang wika ng ama ni Rimson. At tama siya. Dahil ilang sandali lang ang lumipas, may mga malakas na kalabog na muling umalingaw-ngaw. Ngunit hindi na sa dingding, kundi sa ilalim ng bahay. Parang may naglalakad sa ilalim ng kanilang sahig. Dumadagungdong at lumalangit-ngit ang mga kawayan. Animoy may sumasayad at naiipit. Napatigil ang lahat at muli na naman nilang narinig ang tunog. Pumapaikot ito sa ilalim, parang may naghahanap ng paraan para makapasok. Mabagal na lumuhod ang ama ni Rimson. Ipinatong nito ang kanyang kanang palad sa sahig at pinikit ang mga mata. Makalipas ang ilang saglit, bigla itong napamulat. Isa lang ang gumagawa niyan, at hindi ito pangkaraniwang aswang. Hindi nakasagot ang mga kasama nila, pero kita ni Rimson ang pagbabago sa mukha ng kanyang ama. Para may naalala ito, isang bagay na matagal nang nakalimutan. Isang pangalan, isang nilalang, isang kaalaman na matagal nang hindi nababanggit. Akala ko patay na siya, pero buhay pa pala. Mahinang bulong nito. Ho? Sino ho, tay? Ngunit hindi agad sumagot ang kanyang ama. Sa halip ay napatingin ito sa madilim na kagubatan sa likod ng kanilang bahay. At sa pagliwanag ng kidlat, may nakita sila. Isang anino, nakatayo sa malayo. Hindi gumagalaw at hindi katulad ng ibang nilalang. Parang hari sa gitna ng kanyang mga nasasakupan. At kahit napakalayo nito, ramdam nila ang presensya nito. Mabigat, nakakasakal at puno ng galit. Siya ang pinuno o gabunan. Siya ang nag-uutos sa kanila. At matagal na kaming may hindi natatapos na alitan. Mahinang wika ng ama ni Rimson. Biglang sumigaw ang buntis. Naputol ang usapan. Lalabas na ang bata! Sigaw ng babae habang ito ay namimilipit sa sakit. Nagkagulo muli ang lahat. Samantala, sa labas ng bahay, biglang nagsimulang magbago ang hangin. Umikot ang mga dahon, nagsayawan ang mga sanga, at parang nagising ang buong kagubatan. Sunod-sunod ang mga sigaw na hindi maipaliwanag, mga boses na hindi alam kung tao ba o hayop. At pagkatapos, isang nakakabinging hagulgol ang umalingaw-ngaw. Galing sa gabunan ng lahi, galing sa nilalang na nakatayo sa malayo. Parang senyales, parang utos. At sa isang iglap, sabay-sabay na sumugod ang mga aswang palapit ng bahay. Nagkalabugan ng mga dingding, nayanig ang mga haligi. Ang iba'y umakyat sa bubong, ang iba'y kumamot sa mga bintana, at ang iba naman ay sumubok na bumutas sa ilalim ng bahay. Ngunit hindi na alarma o nasindak ang kanyang ama. Itinaas nito ang mahiwagang punyal at sa kauna-unahang pagkakataon na nakita niya, nagliwanag ang talim nito. Hindi man nakakasilaw, pero sapat para maliwanagan ang loob ng bahay. At sa liwanag na yon, nagsimulang umatras ang mga nilalang sa labas.
Parang may takot sila sa bagay na matagal nang hinahanap ng kanilang pinuno. Ang punyal, ang pamanang ilang salin lahi ng iniingatan ng pamilya nila. Pero sa kabila, hindi pa rin umaatras ang nakatayong anino sa kagubatan. Nakatingin lang ito, nagmamasid at may hinihintay. Sa loob ng bahay, isang malakas na iyak ng sanggol ang biglang narinig ng lahat. Ipinanganak na ang bata. Sa sandaling yon, parang huminto ang lahat. Natigil ang mga kalabog, natigil ang mga sigaw, at nawala ang malakas na pagsimoy ng hangin. Pero kahit nasa malayo, dama ni Rimson na nakatingin pa rin ang pinuno ng mga aswang. Hindi sa mga tao, hindi sa kanyang ama, kundi sa bagong silang na sanggol. At doon nagsimula ang higit pang malaking lihim. Dahil makalipas ang ilang sandali, nang tingnan ng ama ni Rimson ang bagong silang na bata, may napansin ito sa balikat ng sanggol. Isang maliit na bakas, isang palatandaan na matagal na niyang naririnig lamang sa mga kwento ng matatanda. At nang makita niya yon, unang beses sa buong buhay niya, nakabakas sa kanyang muka ang pag-aalala. Hindi nakaligtas sa kanya ang pagbabago ng ekspresyon ng kanyang ama. Sa loob ng maraming taon, nasaksihan niya kung paano harapin ng kanyang ama ang iba't ibang uri ng karamdaman at mga kwentong iniuugnay ng mga tao sa mga aswang. Marami nang nagpunta sa kanila, marami nang humingi ng tulong, at sa lahat ng pagkakataong yon, hindi niya nakita ang kanyang ama na nangamba. Ngunit sa gabing yon, ibang-iba. Matagal na tinitigan ng kombatidor ang balikat ng sanggol. Isang maliit na bilog ang nakaukit doon, parang balat. Ngunit sa gitna nito ay may hugis na kahalintulad ng mata. At kung titingnan ng mabuti, mukhang may nakamasid. Napalunok ang ama ni Rimson. "Ano po yun?" Mahinang tanong ng isa sa mga kasama nila. Ilang saglit munang nanahimik ang matanda. Pagkatapos ay dumakot ito ng malalim na hininga. "May mga kwentong mga nakatatanda noon. May kwentong hindi ko akalaing makikita ko sa tunay na buhay." Lahat ay nakinig. "May mga bata raw na isinisilang na may tatak. Hindi dahil sa sumpa, hindi dahil sa sakit, kundi dahil may bagay na nakatakdang mangyari sa kanilang buhay. At kapag ang ganyang bata ay napansin ng mga nilalang sa dilim, ginagawa nilang lahat para makuha ito." Nanlamig ang mga magulang ng sanggol. Agad nilang niyakap ang kanilang anak. Samantala, muling tumingin ang ama ni Rimson sa labas ng bintana. Wala na roon ang malaking anino. Naglaho na ito, pero hindi ibig sabihin nun ay tuluyan na itong umalis. Mas delikado kapag hindi mo nakikita ang kalaban dahil hindi mo alam kung ano ang nagmamasid. Kinabukasan, kumalat sa buong baryo ang nangyari. Marami ang nagpunta sa bahay ng kombatidor. Ang iba ay naghahatid ng pagkain. Ang iba naman ay nagdarasal para sa kaligtasan ng bata. Pero may isa ring bagay na napansin si Rimson. May mga taong biglang naging mailap. Mga taong dati naman ay madalas makipagkwentuhan. Mga taong parang may itinatago. Noong una hindi niya yun pinansin. Pero habang tumatagal, mas dumarami ang kanyang napapansin. Kapag may pag-uusap tungkol sa mga aswang, may mga taong biglang tatahimik, may mga taong umiiwas ng tingin, at may mga taong nagmamadaling umuwi bago pa dumilim. Isang hapon, habang nasa bukid si Rimson kasama ang kanyang ama, bigla itong nagsalita. "Anak, minsan hindi lahat ng kalaban ay nakatago sa gubat. Tandaan mo ito, ang pinakamahirap labanan ay yung kayang mag-anyong tao." Nang marinig niya ang sinabi ng tatay niya, hindi siya nakaimik. At sa mga sumunod na araw, napatunayan niyang may dahilan ng mga salitang yon.
Dahil isang gabi, may naganap na namang kakaiba. May isang pamilya na nakatira sa dulong bahagi ng baryo. Tahimik lang sila. Hindi pala kibo, hindi pala kaibigan. Pero wala naman nagsasabi ng masama tungkol sa kanila. Hanggang sa isang umaga, natagpuan ang kanilang mga alagang hayop na patay na. Walang dugo, walang malinaw na sugat, pero mukhang bigla na lang nawala ng buhay. Nagsimula ang mga bulong-bulungan. At pagkalipas ng ilang araw, may isang bata ang nagsumbong. Ayon dito, may nakita siyang babae mula sa pamilyang yon na umaakyat sa isang malaking puno kahit gabi na. Noong una hindi ito pinaniwalaan, pero nang may isang bata pa ang nagsabi ng parehong kwento, nagsimula ng mabahala ang mga tao. Hindi nagtagal ay nakarating ang balita sa ama ni Rimson. Ngunit hindi ito kaagad kumilos dahil ayaw nitong manghusga ng walang katiyakan. Ang pagdududa ay hindi ebidensya. Palagi nitong sinasabi. Kaya isang gabi, mag-isang umalis ang kumpatidor. Hindi niya sinama ang anak niya. Hindi niya sinama ang kahit na sino. Diretso siyang tumungo sa bahay ng pinaghihinalaang pamilya. At doon, may mga bagay siyang nasaksihan. Isang bagay na hindi agad niya ikinuwento kahit kanino. Pagbalik niya kinabukasan, maputla ang kanyang muka. Halos hindi ito nagsalita buong araw. At nang gabing yon, tinawag nito si Rimson. Isara mo ang mga bintana. Dahil mula ngayon, mas lalapit na sila. Nang marinig niya ito, tila ba nanlamig ang buong katawan niya. Nakita niyo po ba sila? Mabagal na tumango ang kanyang ama, pero ang sumunod nitong sinabi ang hindi niya malilimutan. Oo, at hindi lang isa. Marami sila. Marami pa sa inaasahan ko. Biglang lumakas ang hangin sa labas. Umugong ang mga katawan. At sa malayo, may narinig silang mahabang alulong. Hindi aso at hindi anumang hayop na kilala nila. Para tong isang senyales, isang mensahe. Pagpapaalam ng kadiliman na nagsisimula na ang kanilang paggalaw. At sa mga sumunod na linggo, isa-isa nang naglaho ang kapayapaan sa kanilang baryo. May mga taong nagkakasakit ng hindi maipaliwanag. May mga nagigising sa gitna ng gabi dahil may nakikita silang nakatayo sa labas ng kanilang mga bahay. At may mga bata na nagkakaroon ng pare-parehong panaginip. Isang malaking nilalang na nakatayo sa gitna ng kagubatan. May mata na nagliliwanag sa dilim at sa likod nito, daan-daang anino. Noong una akala ng mga tao ay mga karaniwang bangungot lamang yon. Ngunit nang mapagtanto nila na pare-pareho ang nakikita ng mga bata, doon nagsimulang mangamba ang lahat. At ang mas nakakatakot ay nang malaman ng ama ni Rimson kung sino talaga ang nilalang na nakikita sa mga panaginip. Dahil ayon sa mga matatandang kwento na narinig niya noong kabataan, iisa lang ang nilalang na kayang magpakita sa mga panaginip ng maraming tao ng sabay-sabay. Ang pinakamatandang uri ng aswang na nagtatago sa kabundukan ng Gutalak. Isang nilalang na pinaniniwala ang nagpapalit ng anyo sa loob ng daang-daang taon. At ang isang nilalang na matagal ng akala ng lahat ay patay na. Ngunit hindi pala, dahil nagbabalik ito. At sa pagbabalik nito, may isang tao na kailangan nitong pabagsakin. Ang kumpatidor, ang ama ni Rimson. Mula noon, hindi na muling naging tahimik ang kanilang bahay. Kahit sa umaga, kahit sa hapon, parang may nakabantay palagi. Minsan may mga bakas ng paa sa putik kahit walang ulan. Minsan naman may mga kalmot sa mga puno sa likod ng bahay. At may mga gabing nagigising si Rimson dahil sa pakiramdam na may nakatingin sa kanya. Isang gabi, hindi na niya napigilan ang kanyang sarili.
Bumangon siya at sumilip sa munting bintana ng kanilang silid. Una wala siyang nakita, pero nang masanay ang kanyang mga mata sa dilim, napahinto siya. May isang tao sa gitna ng bakuran. Nakatayo lang, hindi gumagalaw at hindi nagsasalita. Kaya naman tinawag niya agad ang kanyang ama. Ngunit nang balikan nila ang binata pagkalipas ng ilang segundo, wala na ito. Parang hindi nagpakita. Pero nang lumabas ang kanyang ama kinabukasan, may nakita itong bakas sa lupa. Isang paa, napakalaki, at may 3 mahahabang daliri. Tahimik lamang itong tumingin doon. Pagkatapos ay tumingala sa kagubatan, parang may kinakausap sa kanyang isip. Makalipas ang ilang araw, dumating ang isang matandang lalaki mula sa malayong lugar. Payat ito, kulubot ang muka, at halos puti na ang buhok. Nang makita ito ng ama ni Rimson, agad itong napatayo. "Ikaw pala. Hindi ko akalaing buhay ka pa," anya. At ikaw naman, mukhang hindi ka pa rin natatalo. Magkakilala sila at hindi karaniwang pagkakakilala. Ayon sa narinig ni Rimson sa kanilang usapan, minsan nang nagtulungan ng dalawa sa pagharap sa mga kakaibang kaso sa ibang bayan. Pero matagal na silang hindi nagkita. Bakit ka na pa rito? Tanong ng ama ni Rimson. Nag-iba ang mukha ng matanda. Dahil narinig ko na gumagalaw na naman siya. Nanahimik ang kombatidor. Nakita mo rin? Oh, 3 beses. At sa lahat ng nakakita sa kanya, ako lang ang nakauwing buhay. Bumigat ang hangin sa paligid. Kahit si Rimson ay nakaramdam ng kaba. Ha? Ganun ho ba siya kalakas? Tanong nito. Tiningnan siya ng matanda. Pagkatapos ay dumukot ito ng malalim na hininga. Ang karaniwang aswang ay naghahanap ng biktima. Pero ang gabunang yon, siyang hinahanap ng ibang aswang. Isa siyang tunay na pinuno, tunay na gabunan. At hindi lang sa isang lugar. Sa tagal ng panahon nakalikom siya ng mga tagasunod. At kapag gumagalaw siya, sumusunod ang mga nasa ilalim niya. Walang nagsalita pagkatapos nun. Dahil kahit sa mga kwentong narinig ni Rimson noon, hindi pa siya nakarinig ng ganitong klaseng nilalang. Pagsapit ng mga sumunod na gabi, nagsimula ang mga hindi maipaliwanag na pangyayari. Sa iba't ibang bahay sa baryo, may mga taong nagkakaroon ng pare-parehong panaginip. Isang kagubatan, isang malaking puno, at sa ilalim nito, may nakatayong nilalang. Nakatalikod, pero alam ng lahat na sila ang tinitingnan nito. Sa panaginip din na yon, may isang boses na mahina, pero malinaw. Ibigay ninyo ang bata at walang masasaktan. Nang malaman niyo ng ama ni Rimson, agad niyang pinuntahan ng mag-asawang may sanggol. Nang makarating siya roon, nagulat siya dahil pareho silang nangangatal. Pareho silang nanaginip at pareho rin nilang narinig ang mensahe. Hindi na ito nagkataon lamang. May nagpaparamdam at tiyak na ang gabunan ng mga aswang ang may gawa nito. Isang hapon, habang nag-iisa si Rimson sa may sagingan sa likod ng kanilang lupa, may narinig siyang paggalaw. Akala niya baboy ramo o baka isa lang yun sa mga aso nila. Pero nang lingunin niya ang pinanggagalingan ng tunog, may nakita siya. Isang bata, mukhang kaedad niya, nakatayo sa gitna ng mga puno, nakatitig lang. "Sino ka?" Walang sagot. "Uy, tagasan ka?" Nanatiling tahimik ang bata. At pagkatapos ngumiti ito. Hindi normal na ngiti.
dahil masyadong malawak. Parang hindi kayang gawin ng karaniwang tao. Napaatras si Rimson at sa isang kidlat ng mata, naglaho ang bata. Parang usok na tinangay ng hangin. Habol hiningang umuwi si Rimson at nang marinig ng kanyang ama ang nangyari, hindi na ito nagulat. Pinagmamasdan ka rin nila. Ako ho? Oh, Pero bakit? Tiningnan siya ng kanyang ama. At sa unang pagkakataon, may nakita siyang hindi niya dati nakikita sa mga mata nito. Ang matinding pag-aalala. dahil ikaw ang anak ko. At alam nila na darating ang panahon na ikaw ang susunod sa akin. Hindi nakasagot si Rimson dahil kahit bata pa siya, nauunawaan niya ang bigat ng mga salitang yon. Lumipas ang mga linggo at dumating ang gabi na hindi malilimutan ng buong baryo. Gabi yon ng kabilugan ng buwan. Maliwanag ang langit, walang ulan, walang hangin, pero nakakabingi ang katahimikan. Halos hating gabi nang may malakas na sigaw na narinig mula sa dulong bahagi ng baryo. Sumunod ang isa at isa pa. Naglabasan ng mga tao, nagtakbuhan at nagkagulo. Agad ding tumakbo ang ama ni Rimson patungo sa pinanggagalingan ng mga sigaw. Ngunit pagdating nila roon, tulala ang lahat dahil ang isang bahay ay halos wasak. Parang may napakalaking bagay na sumagasa rito. Basag ang mga dingding, bali ang mga haligi, at sa gitna ng bakuran, may nakaukit sa lupa. Isang malaking bilog, kaparehong tatak ng nasa balikat ng sanggol. Nanlamig ang kumpatidor dahil alam niya ang ibig sabihin nun. Hindi na nagtatago ang kalaban. Nagsisimula na itong magpakita. Hindi nagtagal. May isang matandang babae ang lumapit sa kanya. Namumutla ito, nangangatal at halos hindi makapagsalita. Nakita ko siya. Nakita ko ang gabunan. Bulong nito. Nasaan siya? Agad na tanong ng ama ni Rimson. Dumuro ang matanda sa direksyon ng kabundukan at ang sumunod nitong sinabi ang lalong nagpabigat sa lahat. Papunta na siya rito at hindi siya nag-iisa. Sa malayo, mula sa kadiliman ng kagubatan, may narinig silang mahabang alulong. Parang may buong hukbo na nagising sa kabundukan. At habang nakatayo si Rimson sa gitna ng mga taong takot na takot, unang beses niyang naramdaman na hindi na lamang isang pamilya ang nasa panganib, kundi ang buong baryo. At ang pinakamasaklap ay alam ng kanyang ama na ang tunay na labanan ay hindi pa nagsisimula. Pagkatapos ng gabing yan, parang nagbago ang hangin sa buong baryo. Hindi man ito nakikita, ngunit ramdam ito ng lahat. Ang mga taong dati nakatambay sa labas tuwing gabi ay maagang nagsisiuwi. Ang mga bata ay hindi na pinapalayo at kapag sumasapit ang dilim, halos walang naglalakas loob na lumabas. Pero hindi ang takot ang pinakamalaking problema, kundi ang pagdududa. Dahil habang dumarami ang mga nakakakilabot na pangyayari, mas dumarami rin ang mga taong naghihinalaan. May mga nagbubulungan, may mga nagsasabing baka may mga aswang na nakatira mismo sa baryo, at may mga nagsimula ng magturo ng kapwa nila. Ito ang bagay na ayaw ng kanyang ama. Alam niya na kapag nagpairal ang takot, madaling masisira ang pagkakaisa ng mga tao. Isang hapon, nagtipo ng ilang nakatatanda sa bahay nila. Pinag-usapan nila ang mga nangyari. Dapat may gawin na ho tayo. Gabi-gabi na lang may nakikita ang mga tao. Paano kung may susunod pang masaktan? Alalang wika ng magsasaka. Tahimik lang ang ama ni Rimson. Pinakinggan nito ang lahat. Pagkatapos ay dahan-dahan itong nagsalita.
Merong dapat gawin. Pero hindi paghahanap ng masisisi, kundi paghahanda. At sa araw ring yan, nagsimula ang paghahanda ng buong baryo. Sa mga sumunod na araw, halos bawat pamilya ay nagtulungan. Ang mga kalalakihan ay nagputol ng mga kawayan. Ang iba ay gumawa ng mga bakod. Ang mga matatanda naman ay nagbigay ng kanilang mga alam na pamamaraan ng pag-iingat. Hindi ito digmaan laban sa tao. Isa itong pagtatanggol sa kanilang mga sarili. Samantala, mas lalong naging abala ang ama ni Rimson. Halos araw-araw may pumupunta sa kanila. Mga taong nakakaramdam ng kakaiba. Mga taong nananaginip. At mga taong may mga nakikitang hindi nakikita ng iba. Pero may isang bagay ang hindi niya maalis sa kanyang isip. Ang sanggol. Ang batang may tatak. Dahil habang lumilipas ang mga linggo, may mga nangyayari rito na hindi karaniwan. Ayon sa ina nito, kapag natutulog ang bata, parang may nagpabantay. Minsan ay may nakikitang anino sa bintana. Minsan naman ay may mga ibong nakadapo sa bubong magdamag. At pinakakakaiba sa lahat, ang bata ay halos hindi umiiyak. Parang alam nito ang mga bagay na hindi pa nalalaman ng iba. Isang gabi, pinuntahan muli ng ama ni Rimson ang bahay ng mag-asawa. Natagpuan niya ang ama ng sanggol na nakaupo sa labas. Pagod ang muka, punong-puno ng pag-aalala. Hindi na po kami makatulog. Pag-amin nito. Bakit? Tuwing hating gabi, may tumatawag sa amin. Napatingin ang kombatidor sa kanya. Anong sinasabi? Ang sabi ho ay, ibigay mo ang bata. Pagkasabi nito, tumahimik ang paligid. Parang pati ang mga insekto ay huminto sa paglikha ng tunog. Boses pa ng tao? Oo, pero hindi ko nakikita kung sino. At kahit saan ako tumingin, parang nasa likod ko lang. Bumigat ang mukha ng ama ni Rimson dahil alam niya na hindi na lamang pananakot ang ginagawa ng mga nilalang. Nagsisimula na silang manukso at kapag nakapasok ang takot sa isip ng tao, mas madali silang magtatagumpay. Matapos nun, bumalik na sa kanila ang kanyang ama. Marami pa itong gagawin at marami pa itong paghahandang isa sa katuparan upang mapanatili ang katatagan ng kanilang tahanan. Kinabukasan, may dumating na isang balita. Isang binatilyong taga-kabilang sitio ang nawala. Huling nakitang naglalakad pa uwi mula sa bukid, ngunit hindi na nakarating sa kanilang bahay. Naghanap ang mga tao buong maghapon at magdamag hanggang sa kinabukasan. At doon nila ito natagpuan. Buhay, pero hindi makapagsalita. Nanlalaki ang mga mata at parang hindi na makilala ang mga taong nasa paligid niya. Nang dalhin ito sa ama ni Rimson, matagal niyang sinuri ang binata. Pagkatapos ay tahimik itong napabuntong hininga. May nakita siya. Ano po ang kanyang nakita? Mga bagay na hindi dapat nakikita. Ilang oras ang lumipas bago nakapagsalita ang binata at ang una nitong sinabi ay nagpanginig sa mga naroroon. Marami sila. Napakarami. At may isang nakaupo sa gitna nila. Parang hari. Nakakamangha ang kanyang presensya. Nagkatinginan ng lahat dahil iisa lang ang nilalang na maaaring tinutukoy nito. At kumpirmado, yun nga, ang Haring Gabunan. Ang nilalang na matagal nang nagmamasid mula sa kagubatan. Mga ilang araw pa ang lumipas. At isang gabi, may nangyari kay Rimson. Isang bagay na hindi niya malilimutan kahit tumanda siya. Sa kasagsagan ng gabi, nagising siya ng bigla. Hindi dahil sa ingay,
kundi dahil parang may tumawag sa kanya. Dumilat siya. Madilim ang silid. Tahimik ang lahat pero may naririnig siya. Isang mahinang bulong galing sa labas. Kaya naman dahan-dahan siyang bumangon at dahan-dahang lumapit sa bintana. Pagtingin niya sa labas, may nakita siyang liwanag sa malayong daan papuntang kagubatan. Hindi ito liwanag ng lampara, hindi rin sulo. Parang maliit na bituin na lumulutang sa hangin. At kakaiba dahil habang tinitingnan niya ito, parang inaanyayahan siya. Parang gusto siyang pasunurin. Dahan-dahan niyang binuksan ang pinto at nagsimulang maglakad. Pero bago pa siya makalayo, may humawak sa kanyang balikat. Napatalon siya. Ang kanyang ama pala, nakatayo sa likod niya. Narinig mo ba? Tanong nito. Tahimik na tumango si Rimson. Narinig mo ang tawag? Konting-konti na lang. Mas malapit na sila kaysa sa inaakala ko. Tiningnan nila ang liwanag at sa isang saglit, bigla yung naglaho. Parang hindi nagpakita. Pero alam nila, isa na namang babalayon. Isa na namang paalala na hindi pa tapos ang lahat. Pagsapit ng sumunod na kabilugan ng buwan, muling nagtipon ang mga nakatatanda sa baryo. Ngunit ngayon, iba ang dahilan. Dahil may nakarating sa kanilang balita mula sa mas malayong mga lugar. Ayon sa mga dumaraang manggagamot at magsasaka, may mga kapareho ring pangyayaring nagaganap sa ilang karatig bayan. Mga taong nakakakita ng parehong nilalang, mga baryong nakakarinig ng parehong mga alulong, at mga pamilyang nakakatanggap ng parehong mensahe. Ibigay ang bata. Nang marinig yon ang ama ni Rimson, napilitan siyang harapin ng isang katotohanan. Hindi na ito problema ng isang pamilya. Hindi na ito problema ng isang baryo. Mas malaki pa rito ang nagaganap. At sa gitna ng kanilang pag-uusap, biglang humangin ng malakas. Sumara ang ilang bintana, nanginig ang mga dingding. At sa malayo, muling umalingaw-ngaw ang nakakakilabot na alulong. Parang papalapit ng papalapit. At nang tumingin ang ama ni Rimson sa madilim na kagubatan, may nakita siya. Mga mata, napakarami, nagliliwanag sa dilim, at sa gitna nila nakatayo ang isang napakataas na anino. Tahimik, hindi gumagalaw, pero ramdam niya ang isang bagay. Ang nilalang na yon ay hindi na nagmamasid lamang, may binabalak na ito. At anuman ang binabalak nito, malapit na itong mangyari. Mula sa gabi na yon, hindi na nagkaroon ng tahimik na pagtulog ang mga tao sa baryo. Kahit ang mga hindi naniniwala sa mga kwento tungkol sa mga aswang ay nagsimula ng mangamba. Dahil hindi na lamang iisa o dalawang tao ang nakakakita ng mga kakaibang bagay. Marami na. At kahit magkakaiba sila ng pinanggalingan ng kwento, iisa ang detalyeng palaging nababanggit. Ang malaking anino sa kagubatan. Ang nilalang na parang pinuno ng lahat at ang mga matang nagliliwanag sa likod nito. Samantala, mas lalong naging mapagmatsyag ang ama ni Rimson. Kahit sa pagtatrabaho sa bukid, palagi nitong dala ang matandang punyal. Maraming beses nang nakatulong ang punyal na yon, pero may isang bagay na hindi niya sinasabi kahit kanino. Habang lumilipas ang mga araw, pakiramdam niya ay parang humihina ang kapangyarihan nito. Hindi niya alam kung bakit, pero ramdam niya at yon ang mas lalong nagpabigat sa kanyang isip. Isang hapon, habang nagpapahinga sila sa ilalim ng isang malaking puno, biglang nagsalita ang matandang dumating mula sa malayong lugar. Ang matandang nakaligtas sa harap ng Haring Gabunan. Matagal ko nang gustong itanong ito. Natatandaan mo pa ba ang nangyari noong kabataan natin? Biglang natahimik
ang kombatidor. Parang may matagal nang nakalibing na alaala ang muling nabuhay. Anong nangyari? Usisa ng ama ni Rimson. Ngunit hindi nagsalita ang dalawa. Pagkatapos ay dumukot ng malalim na hininga ang kanyang ama. Bago kayo panganak, may isang lugar sa kabundukan na pinuntahan namin. Dahil may mga taong naglalaho at ang lahat ng bakas ay nagtuturo sa isang lumang puluhan ng mga aswang. Nang marinig niya ito, tila bang nanlamig ang buo niyang katawan dahil hindi pa niya naririnig ang kwentong yon. Nung tumungo kami roon, 7 kaming magkakasama. Pero 2 lang kaming nakabalik. Tahimik ang paligid. Ang tunog lang ng hangin sa mga dahon ang maririnig. At doon ko siya unang nakita. Ang haring gabunan? Mabagal na tumango ang kompatidor. Oo. At kahit noon pa man, matanda na ang anyo niya. Parang hindi siya tinatabla ng panahon. Bumaling ang matandang kasama nila. Akala namin napatay na namin siya. Pero nagkamali kami. At ngayon, bumabalik siya para tapusin ang hindi natapos. Hindi agad nakasagot ang ama ni Rimson matapos banggitin ang nakaraan. Ang hangin sa ilalim ng malaking puno ay tila tumigil. Maging ang mga ibon sa paligid ay tila naglaho sa katahimikan. Kung ganon, ibig sabihin, kilala na kayo noon pa man ng nilalang na yon? Mahinang tanong ni Rimson. Hindi lang kilala. Matagal na niya akong gustong patayin. Napatingin ang matandang kasama nila sa malayong kabundukan. At ngayong natagpuan niya ang batang may tatak, hindi na siya magtatago. Biglang umihip ang malamig na hangin. Kasabay doon ay may narinig silang mahinang ugong mula sa kagubatan. Parang daan-daang taong sabay-sabay na bumubulong. Napalingon silang 3. Mula sa malayo, nakita nila ang isang kawan ng mga uwak na sabay-sabay lumilipad mula sa kabundukan. Hindi yun normal. Parang may bagay na ikinakatakot maging ng mga ibon. Hinahanap na tayo. Bulong ng matanda. Hindi na sila nagtagal pa sa bukid. Agad silang bumalik sa baryo. Ngunit pagdating nila roon, isang kaguluhan ang sumalubong sa kanila. Nagsisigawan ng mga tao, may mga babaeng umiiyak, may mga lalaking may hawak na mga sulok. Anong nangyayari? Tanong ng ama ni Rimson. Lumapit ang isang binata. Hinuli nila si Mang Celso. Sino? Mga aswang. Nanlaki ang mata ng lahat. Ayon sa mga nakasaksi, papauwi na si Manong Celso nang may mga nilalang na lumabas mula sa maisan. Hindi siya agad pinatay. Sa halip ay kinaladkad siya papunta sa kagubatan. At ang mas nakakatakot, may iniwan silang mensahe. Sa gitna ng daan ay may nakaukit sa lupa. Isang malaking simbolo, kapareho ng marka sa balikat ng sanggol. Namutla ang ama ni Rimson. Hindi na ito simpleng pananakot. Nagsisimula na ang digmaan. Kinagabihan, nagtipong lahat ng kalalakihan sa sentro ng baryo. May mga dala silang sibat, bolo, sulo, at kung ano-ano pa. Bagamat nanginginig sa takot, wala nang umatras. Kung pababayaan natin to, isa-isa tayong kukunin. Wika ng isa. Tumingin ang ama ni Rimson sa mga tao. Hindi tayo basta susugod. Dahil yun mismo ang gusto niya. At nang marinig ito ng lahat, tumahimik sila. Ngunit bago pa man siya makapagpatuloy,
May narinig silang sigaw mula sa may dulo ng baryo. "Tumakbo na kayo!" Napalingon ng lahat. Kasabay noon ay may isang babae ang tumakbo papunta sa kanila. Duguan, halos hindi na makahinga. "Nandito na sila!" Biglang namatay ang lahat ng sulok. Parang may humigop sa apoy. At sa loob ng ilang segundo, nalubog sa dilim ang buong baryo. Nagsimula ang mga sigawan. Ang iba ay nagdasal, ang iba ay tumakbo. At mula sa kadiliman, may mga matang nagsimulang magliwanag. Daan-daan, nakapalibot. Hindi na sila nasa kagubatan. Nasa loob na sila ng baryo. Humanda kayong lahat! Sigaw ng kombatidor. Kasabay noon ay inilabas niya ang matandang punyal. Muling nagliwanag ang talim at sa unang pagkakataon, nakita ng buong baryo ang kanilang mga kalaban. May mga nilalang na nakadapa sa bubong, may nakasabit sa mga puno, may gumagapang sa lupa, may mga mukhang tao ngunit baluktot ang katawan. At sa gitna nila, may isang napakalaking nilalang. Mahigit 8 talampakan ng taas. Mahaba ang mga braso, mapupula ang mga mata, at may mga sungay na tila ugat ng matandang puno. Nang makita ito ng kanyang ama, alam niyang dumating na ang pinuno. Dahan-dahang ngumiti ang nilalang, at sa unang pagkakataon ay nagsalita ito. Ang boses nito ay napakalalim. Kombatidor, kalahating siglo na kitang hinihintay. Tapusin na natin ang ating nasimulan. Tahimik ang ama ni Rimson. Mahigpit ang hawak sa punyal. Tumawa ang nilalang at sa isang kisap mata, bigla itong naglaho. Kasabay noon ay nagsimula ang pagsalakay. Parang rumagasang baha ang mga aswang. Nagtilian, nagalit at sabay-sabay na sumugod. Nagsimula ang pinakamalaking labanan na nasaksihan ng baryo. May mga lalaking tinamaan ng mga kuko. May mga aswang na pinugutan gamit ang bolo. May mga sigawang umalingaw-ngaw sa gabi. Si Rimson ay napaatras habang pinoprotektahan ng mga bata at babae. Ngunit hindi nagtagal, may isang aswang na tumalon mula sa bubong. Diretso itong sumugod sa kanya. Nanigas siya. Hindi siya makakilos, gawa ng masyadong mabilis ang mga pangyayari. Ngunit bago pa siya maabot, isang matalim na bakal ang tumama sa dibdib ng nilalang. Ang kanyang ama ang umatake rito nang hindi nito napapansin. Tumilapo ng aswang at agad itong nagliyab sa hindi maipaliwanag na apoy. Dalhin mo ang mga tao sa kapilya! Ngunit bago pa siya makasagot, isang malakas na pagsabog ang yumanig sa lupa. Nabasag ang ilang bahay, natumba ang mga tao, at sa gitna ng alikabok, muling lumitaw ang pinuno. Ngayon ay nasa harap na mismo ng kombatidor. Magkaharap na sila, ang dalawang mortal na magkaaway. Ang haring gabunan at ang lalaking hindi pa kailanman natalo. Tumigil ang lahat. Yung mga tao, pati yung mga aswang, parang hinihintay nila ang mangyayari. Dahan-dahang itinaas ng nilalang ang kanyang kamay. Huminga ng malalim ang ama ni Rimson. At sa loob ng ilang segundo, sabay silang sumugod. Nagliyab ang punyal, umalingaw-ngaw ang sigaw ng pinuno, at isang nakakasilaw na liwanag ang sumabog sa gitna ng baryo. Walang nakakita kung sino ang tumama, ngunit nang mawala ang liwanag, may isang taong nakaluhod sa lupa. Duguan, at ang nakita ni Rimson ay nagpayanig sa kanyang buong pagkatao. Dahil ang nakaluhod ay ang kanyang ama. At ang nakatayo pa rin ay yung haring gabunan. Ngumiti ito, ngunit bago nito maibigay ang huling hampas,
biglang nagsimulang magliwanag ang marka sa balikat ng sanggol. At sa mismong sandaling yon, yumanig ang buong kabuntukan ng gutalak. Parang may mas matandang bagay na nagising sa kailaliman ng bundok. Bagay na maging ang Haring Gabunan ay kinakatakutan ito. Nagsimulang magliwanag ang marka sa balikat ng sanggol. Tila tumigil ang buong mundo. Ang mga sigawan, ang pag-ungol ng mga sugatan, lahat ay tila naputol sa isang iglap. Maging ang Haring Gabunan ay napaatras. Sa unang pagkakataon mula nang makita nila ito, nabura ang ngiti sa mukha ng nilalang at mukha itong takot na takot. Kunin ninyo ang bata! Sigaw nito sa kanyang mga tagasunod. Parang nabaliw ang mga aswang. Sabay-sabay silang sumugod patungo sa bahay kung saan naroon ang sanggol. Ngunit kasabay noon ay may nangyaring hindi inaasahan. Mula sa marka sa balikat ng bata ay lumabas ang isang manipis na sinag ng liwanag. Hindi ito nakakasilaw, ngunit kakaiba. Parang buhay, parang may sariling isip. At nang tumama yon sa isang aswang na papalapit, bigla itong napasigaw. Umusok ang buong katawan nito. Pagkaraan ng ilang segundo ay naging abo. At dahil dito, napatigil ang lahat. Maging ang ama ni Rimson na sugatan at nakaluhod sa lupa ay napatingin sa sanggol. Hindi maaari. Ang alamat pala ay totoo. Lalong lumakas ang liwanag. Kasabay noon ay muling yumanig ang kabundukan. Parang may napakalaking bagay na gumagalaw sa kailaliman ng bundok. Hanggang sa narinig ng lahat ang isang napakalalim na ugong. Hindi alulong, hindi sigaw. Parang tinig ng isang bagay na matagal nang natutulog. At ngayon, ito ay nagising. Nagkatinginan ang mga aswang. Marami sa kanila ang biglang umatras. May ilan pang tila nanginginig. Umalis kayo! Sigaw ng Haring Gabunan. Ngunit huli na mula sa kabundukan ay may lumitaw na kakaibang liwanag. Parang mga bituing bumaba mula sa langit. Palapit ng palapit sa baryo. Habang papalapit ang mga yon, lalong natatakot ang mga aswang. Maging ang hari ay tila hindi mapakali. Ha? Ano bang nangyayari? Takang tanong ni Rimson. Dahan-dahang tumayo ang kanyang ama, kahit duguan at sugatan. Ang bata. Ano pong tungkol sa bata? Siya ang hinahanap nila. Hindi lamang ng mga aswang, kundi ng mga anito. Nanlaki ang kanyang mga mata. Hindi niya kailanman narinig ang salitang yon. At bago pa siya makapagtanong, dumating ang mga liwanag. Bumagsak ang mga ito sa gitna ng baryo. Kasabay noon ay umihip ang napakalakas na hangin. Napatakip ang lahat ng muka. Nang mawala ang alikabok, 3 tao ang nakatayo sa gitna ng baryo. 2 lalaki at 1 babae. Lahat ay matatanda. Lahat ay nakasuot ng puting damit. At lahat ay may hawak na kakaibang sandata. Napatitig ang Haring Gabunan. Kayong 3. Ngumiti ang pinakamatandang lalaki. Aba, matagal tayong hindi nagkita. Hindi na nakasagot ang Haring Gabunan. Sa unang pagkakataon, siya naman ang tila nasa alanganin. Wala siyang ideya sa mga ito, ngunit alam niyang hindi sila ordinaryo dahil kahit ang presensya nila ay sapat upang manginig ang mga aswang. Maya-maya ay nagsalita ang matandang babae, ngunit iba ang boses. Ang batang may tatak ay kailangang mabuhay, kahit na ano ang mangyari. Galit na umungol ang Haring Gabunan. Hindi yan maaari.
At muli itong sumugod. Kasabay nun ay nagsimula ang ikalawang yugto ng labanan. Mas mabagsik, mas nakakatakot. Mula sa kagubatan ay patuloy na dumating ang mga aswang. Parang walang katapusan. May mga lumilipad, may nagbabagong anyo habang tumatakbo, at sa gitna ng lahat ng yon, lumaban ang 3 anito na nagkatawang tao. Parang kidlat ang kanilang mga galaw. Sa bawat indayog ng kanilang mga sandata ay may aswang na bumabagsak. Sa bawat hampas ay may sumisigaw. Ngunit napakarami ng kalaban. Masyadong marami. Unti-unting napapalibutan ng baryo at doon nagsimulang lumaban si Rimson. Hindi na siya makakapagtago. Hindi na siya maaaring manatiling bata. Maya-maya ay may isang aswang na nakalusot sa depensa at sumugod sa isang batang babae. Walang oras para mag-isip. Tumakbo si Rimson at sinunggaban niya ito habang hawak ang isang bolo. At buong lakas na inihampas sa katawan nito. Tumama ang talim sa leeg ng nilalang. Napaatras ito, ngunit hindi namatay. Sa halip ay bumaling ito kay Rimson. Mapupulang mata, mahahabang pangil, at galit na galit. Nanigas siya. Ito na marahil ang katapusan. Ngunit biglang may init siyang naramdaman sa kanyang dibdib na parang may nagising. Parang may bagay na matagal nang natutulog sa kanyang loob. At nang hawakan niya ang bolo, biglang nagliwanag ang talim. Katulad ng punyal ng kanyang ama. Nanlaki ang kanyang mga mata. Maging ang ama niya ay napatingin. Rimson! Hindi yun makapaniwala dahil alam niya ang ibig sabihin nun. Ang kapangyarihang minana niya ay nagsimula ng magising. Nag-iba ang tingin ng aswang sa kanya. Parang nakakita ito ng isang bagay na dapat kinakatakutan. At sa pagkakataong yon, siya naman ang unang sumugod. Buong puwersa niyang itinaga ang kanyang bolo at isang malakas na liwanag ang sumabog. Sa unang pagkakataon sa kanyang buhay, napatay niya ang isang aswang. Tahimik ang paligid, nakahawak pa rin siya sa bolo. Nanginginig hindi dahil sa takot, kundi dahil alam niya na wala ng balikan. Hindi na siya simpleng anak ng kombatidor. Nagsisimula na siyang maging katulad ng kanyang ama. Ngunit habang nangyayari ang lahat ng yon, may isang nilalang na tahimik na nagmamasid. Hindi ito ang haring gabunan. Hindi rin ito isa sa mga aswang. Nakatayo ito sa pinakatuktok ng bundok. Mas matangkad kesa sa tao, balot ng anino, at ang mga mata nito'y kulay ginto. Matagal nitong pinanood ang labanan. Matagal nitong pinagmasdan si Rimson. At nang makita nitong magliwanag ang bolo ng binata, bahagya itong ngumiti. Sa wakas, dumating na rin ang susunod. Mahina nitong bulong. At sa mismong sandaling yan, biglang nagdilim ang buwan. Parang may humarang sa liwanag nito. Napatingala ang lahat. Pati ang mga anito. Pati ang pinuno ng mga aswang. At ang nakita nila ay nagpayanig sa kanilang mga puso. Dahil sa ibabaw mismo ng baryo, may napakalaking anino ng ahas na unti-unting bumabalot sa kalangitan. Mas malaki kesa anumang nilalang na nakita nila. Mas makapangyarihan. At ayon sa mga alamat, ito ang unang nilalang na isinilang bago pa man umiral ang lahat ng uri ng nilalang ng kadiliman. Ang tunay na hari ng kadiliman. At kakagising pa lamang nito. Sa pagbagsak ng liwanag ng buwan, para bang pinatayang hininga ng buong mundo. Ang kalangitan ay unti-unting binalot ng anino. Hindi ito ulap ng bagyo. Ito ay parang buhay na kadiliman. Gumagalaw, humihinga, at dahan-dahang bumababa sa baryo. Napatigil ang lahat, maging ang mga aswang ay napaluhod. Maging ang haring gabunan ay yumuko.
huli na ang lahat. Bulong ng isa sa mga anito. Sa gitna ng baryo, yakap ni Rimson ang sugatang ama. Ngunit ang kanyang ama, kahit duguan ay nakatingin sa kalangitan na parabang kilala niya ang dumarating. Hindi ito ordinaryong kalaban. Anak, kapag nagising ang nilalang na yan, wala nang pipiliin ang mundo. Lahat tayo, tao man o aswang, patay na mawawala. Nanlamig si Rimson. Ha? Bakit po hindi pa tayo tumakas? Ngumiti ang kanyang ama. Isang ngiti ng pagod, ngunit buo. Dahil hindi natin ito matatakbuhan. At sa isang iglap, bumagsak ang kadiliman. Parang apoy na bumalot sa buong baryo. Ngunit hindi init ang dala nito, kundi ang lamig na kayang pumatay ng pag-asa. At doon, sa gitna ng dilim, lumitaw ito. Isang napakalaking nilalang, walang malinaw na anyo, ngunit may korona ng mga buto sa ulo. May mga mata sa leeg, at ang bawat paggalaw nito ay parang pagguho ng mundo. Sa paglitaw nito, ang mga aswang ay nagsimulang mangisay. Isa-isa silang natutunaw sa sarili nilang anino. Ang haring gabunan ay sumigaw. Hindi ito ang utos ko! Ngunit hindi siya pinakinggan. Dahan-dahang tumingin ang hari ng kadiliman sa kanya. At sa isang iglap, naglaho ang hari ng mga gabunan na parang usok. Walang sigaw, walang laban, walang natira. Nang makita niya ito, nanigas siya sa kinaroroonan niya. Kung gayon, siya rin pala ang kinakatakutan nila. Ngunit biglang humakbang ang hari ng kadiliman. Isang hakbang ang yumanig sa lupa. Ikalawang hakbang, bumagsak ang mga bahay. At sa bawat hakbang nito, unti-unting nawawala ang liwanag ng mga anito. Lumapit ang matandang anito na lalaki. Ito ang dahilan kung bakit namin pinoprotektahan ng bata. Hindi siya para iligtas ang mundo. Siya ang susi kung papaano ito matatapos. Nanlaki ang mga mata ni Rimson. Takang-taka siya. Ha? Ako? Pero bakit? Matapos nun ay hindi na siya nagsalita. Dahil biglang huminto ang hari ng kadiliman sa harap nila. At sa pagkakataong yon, diretso itong tumingin sa kanya. Hindi sa ama niya, hindi sa sanggol na may marka, kundi sa kanya. Ikaw ang susunod na saksi ng pagkawasak. Dumagungdong ang tinig nito sa buong kalangitan. Nanlamig ang katawan ni Rimson. Ha? Anong ibig mong sabihin? Ngunit bago siya makakuha ng sagot, sumigaw ang kanyang ama. Rimson! Takbo na, anak! Ngunit huli na. Dahan-dahang itinaas ng hari ng kadiliman ang kamay nito at ang anino mula sa lupa ay gumapos sa buo niyang katawan. Hindi siya makagalaw. Hindi rin siya makahinga. Anak ko! Wika ng kanyang ama habang gumagapang. Ngunit pinigil siya ng isa sa mga anito. Hindi mo na siya kayang iligtas pa. At sa gitna ng katahimikan, narinig ni Rimson ang isang boses. Hindi galing sa labas, kundi sa loob ng kanyang isip. Hindi ka tao lang. Hindi ka rin aswang. At sa likod ng kanyang alaala, may mga larawan siyang hindi niya pa kailanman nakita. Isang sinaunang templo, isang ritual, isang sanggol na may kaparehong tatak ng nasa anak ng mag-asawa.
at isang pangakong binitawan ng mga anito. Darating ang batang magpapasya kung magpapatuloy ang kadiliman o matatapos ito. Biglang nagliwanag ang dibdib niya at sumigaw ang hari ng kadiliman. Hindi yan dapat gising! Pero huli na, bumagsak ang kadena ng anino at sa pagkakataong yon, lumaya siya. Hindi na siya bata. Hindi na siya simpleng anak ng kumbatidor. Sa harap ng lahat, ang kanyang mata ay nagliwanag ng puting apoy. Tama na. Malamig niyang sinabi. Tumigil ang lahat, maging ang kadiliman, maging ang hangin. At sa isang iglap, sumabog ang liwanag mula sa kanyang kalooban. Isang liwanag na hindi nagmula sa araw, hindi sa pinagmula ng mundo bago pa nagkaroon ng dilim. Nag-iyakan ng lupa, nagsigawan ng hangin, at unti-unting umatras ang hari ng kadiliman. Hindi ito posible! Ngunit humakbang si Rimson. Bawat hakbang niya ay nagbabalik ng liwanag sa baryo. Matagal kang natulog. Panahon na para matapos ka. Wika ni Rimson sa malamig na tinig. At sa huling sandali, itinaas niya ang kanyang kamay. Ang liwanag ay naging isang malaking sibat. Hindi sandata ng tao, hindi rin sandata ng kadiliman, kundi ng isang bagay na mas matanda pa sa kanilang dalawa. At sa isang sigaw bumagsak ang liwanag. Pinalibutan nito ang hari ng kadiliman at isang sigaw ang yumanig sa mundo. Pagkatapos nun, katahimikan. Ang kadiliman ay unti-unting naglaho. Parang hindi ito kailanman umiral. At sa gitna ng wasak na baryo, si Rimson ay nakaluhod, pagod, tahimik, tulala ngunit buhay. Dahan-dahang lumapit ang kanyang ama. Anak, Ngumiti siya. Hindi pa po tapos, Itay. Pagkatapos tumingin siya sa kagubatan. Dahil alam niya, may mga bagay pa ring gumagalaw sa dilim. Ngunit ngayon hindi na siya natatakot. Dahil siya na ang liwanag na kailanman ay muling gigising kapag bumalik ang kadiliman. Unti-unting sumikat ang araw. At sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, naging tahimik ang kanilang lugar. Pero sa kabilang kagubatan, may isang maliit na anino na muling ngumiti. Magmula noon, ang buhay niya ay tuluyang nagbago na. At dahil sa bago niyang taglay na kakayahan, binansagan siya sa kanilang baryo bilang si Rimson, ang liwanag na lumusaw sa haring gabunan at hari ng kadiliman.